Uh, ito, kuunahan ko ulit yung mga DD shit vloggers na mga fake news kasi isa to si Bab Pambansang Luga, sabi ni DJ Byron. Si Pambansang Loyalista, isa to sa magaling magpe-fake news din to eh. Biya sa asa pagpe-fake news. Uh, unahin ko lang sa inyo, mga ka to, na dito sa atin, mangyayari po ulit ang uh, Balikatan Exercise 2024 kung saan daladala po ngayon ng uh, mga kano yung kanilang mid-range uh, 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 parang rocket launcher ba yan? Hindi uh, ako sigurado ako nung tawag. Basta yung pang-intercept pang ng mga channeling uh, missile, ganyan. So dahil sa Balikatan po yan. At yan po ay... Uh, Uh, nangyayari sa pagitan ng Pilipinas at Amerika at pwede rin sa ibang bansa kung meron pong mga kasunduan. Ngayon, baka gawa ng mga faking DD sheet at mga fake news na DD sheet na Gera na, gera na. Uunahan ko na. Di ba, diba di ba Jimmy Rosario, maraming salamat. halika na, pakinggan na natin itong balikata na to. Nag-deploy na ng mid-range missile. Ayun, mid-range missile. Sa unang pagkakataon ng Estados uh. Unidos para sa idaraos na balikatan exercise ngayong buwan. Ah. Uh. Libo-libong sundalong Pilipino at Amerikano. Tapos sasabihin na naman yan, lalo ni Jason sa... Ni Badong Aratilis, ng mga fake news na, oh, magigira na. Ano pang gagawin natin? Oh, di ba? Oh, tuloy natin. Ang sasali sa taon ng pagsasanay na sa sentro sa pagdepensa sa oh. teritoryo ng Pilipinas. Nasa front line na balitang yan, si Brian Castillo. Oh. Sakay ng C-17 Globemaster III ng U.S. Air Force, dumating sa bansa ang Mid-Range Capability Missile System o oh. MRC ng U.S. Army. Makasaysayan ng pagdating ng missile dahil ito ang unang pagkakataong ide deploy ito sa Pilipinas. Wow, ah, wow, first time ah. Kaya nitong masapulan target sa layong isang libong kilometro. Kaya hindi malayong umalman na naman ang China. Lalo't <laughs> abot ng missile ang mga pinag-aagawang teritoryo sa... <laughs> news 5 din, malakas din mang asar talaga tayo eh. Kaya hindi posibleng umalman na naman ang China. Uh, ah. West Philippine Sea. Uh, ah. Ayon naman sa Armed Forces of the Philippines, dinala ang missile sa Pilipinas. Mas tigino, lupito para isabak sa magiging pinakamalaking balikatan exercise uh. ng Pilipinas at Amerika ngayong buwan. Uh. It's a naval weapon system that the United States has put into a prime mover and it has been deployed already uh, up, up north. So uh. even moving this equipment from one point of the country to another already has training benefits on our part. Sa yano bang kagandahan no? Nang kagandahan no mga kaiksena ay eh, natututo 'yung ating mga kasundaluhan sa pagka, paggamit ng ganon. At sabihin man natin na wala tayong ganon, dahil 'yun po 'yung isang stepping stone para 'yung ating gobyerno ay bumili, kumuha, mag-upgrade, mag-upgrade ng mga ganyang klasing technology. Dahil hindi naman po pwedeng sasabihin ng iba, ay eh, kaya naman kayo bumibili, may gera kayo eh. Gunggong! May gera o wala, kailangan mong merong kanyan. Kasi pag nagkataon na hindi mo alam ano, merong mga ligaw-ligaw na mga, dinatin, natin, ah, basta kumbaga, baga, merong mag intercept may nakaabang sa atin. Hindi yung, uh, antey na lang natin, gano'n, parang may maligaw na bala, ganyan, okay na, o oh, Michelle, gano'n. Huwag kayong tanga. Kailangan ng bansa talagang i-improve hanggang sa pinaka-highest level, hanggat maaari, yung ating depensa, to the maximum level, gano'n. O, oh, tuloy natin. O, oh, game. Sa so, galing ko, formal ng bubuksan ang Balikatan Exercise na sasalihan ng mahigit 16,000 sundalong Pilipino at Amerikano. Uh -huh. Sa sentro ang mga pagsasanay sa pagdepensa sa teritoryo ng Pilipinas. Everything that we have is going to be put in full display in uh, Balikatan. What we want to do is we want to train our, our AFP uh -huh. in joint capabilities. That means all of the services have to be working together. Think of it like an uh, an engine that has all pistons pumping at the same time kasama sa mga ikinakasang military drill, ang uh. multilateral maritime exercise. Dito sama-sama magdalayag sa West Philippine Sea, ang mga barkong pandigma ng Pilipinas at Amerika. At sa unang pagkakataon, sasama sa formation ang French Navy. At Aba, mga may French ng pa. At US Coast Guards. Aba, okay yan ah. Oh. The, the, reason why we do exercises is to demonstrate our combat readiness. Oh. And it is also a demonstration of our comprehensive archipelagic defense concept. Oh. Ayaw naman kumpirmahin ng AFP kung daraan ng group sale sa mga bahagi ng West Philippine Sea kung saan umaaligid ang mga barko ng China. Pero oh. kapansin-pansin sa schedule ng balikatan na idaraos sa mga ito sa mga strategic location gaya oh. ng Lawag Ilocos Norte. The North is also a spot where uh, we also need and we also perceive to be Uh, flash in our in national security. Di, di tama naman doon naman talaga kailangan sa mga lugar kung saan uh, medyo di maganda yung ambiance. Eh. Doon mo kailangang maglagay ka doon sa malayo. Wala naman tayong problema doon, 'di ba? O uh, kailangan bigyan ng tuong pa bigyan ng uh, pansin, no? tuunan ng pansin yung mga lugar na dapat talagang meron. Areas where bilateral presence is also beneficial to oh. Uh, on the law on the at the uh, operational to strategic level mm. bago pa man magbalikatan umarangkada na rin ang Salaknib exercise uh, ng Philippine Army at US Army nakatuon din sa territorial defense ang kanilang pagsasanay nagbabalita mula sa frontline Brian Castillo oh. Uh, to spy syempre iinterpreto ng mga tatanga-tanga mga bobon DD shit vlogger as ay alin hindi na naman maganda. O ngayon, eto mga ka-eksena, idagdag ko na rin sa inyo. Yung ating gobyerno po, kasama ang BIFAR, ay nagbigay po ng tulong sa mga manging isda. Palakpakan naman natin yung gobyerno mga kapatid. Ay, pero kay Duterte yan, banggaan lang yan ng barko. Ay, este ng bangka. O, tapos naging daw yung barter na issue natin. Barter lang yan. Wala <laughs> ka talaga Duterte. Ang galing mo talaga makabulag eh, no? Budol ka talagang original eh. Namahagi ng tulong ang pamahalaan sa mga mangingisda sa West Philippine Sea. Oh. sa Philippine Coast Guard, dumami ulit ang mga mangingisda sa lugar, pero aminado silang hindi ito palaging mababantayan. Oh. At least sa panahon ngayon ng gobyerno natin, kahit sabihin nyo pang uh, meron tayong tensyon na nangyayari, nagkakaroon na ng lakas ng loob yung mga kababayan natin, mga na pumunta sa mga lugar na dapat nilang pangisdaan, di ba? Although hindi pa ganun kalayo at kasagad, kasi syempre, nag-iingat sila dahil alam nilang nandyan yung Coast Guard ng China. Pero hindi kagaya nung kay Digong, di ba? Takot na takot sila. Oh. Tapos sabihin ni Digong, everybody's happy. What? Digong, eto ka, Digong, oh. Anong Everybody happy kung hindi lang nakapirate yung video ko? Ang dami makakapanood nung sunog ka. Sinungaling kang matanda ka. Dapat kaya tama lang sa'yo yung nangyayari sa'yo. ah uh, enjoy mo na lang yan kasi. Sa frontline na balitang yan, si Marian Enriquez. Ah. Opisyal nang inilunsad ng Department of Agriculture, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BIFAR, ang livelihood project para sa mga mangingisdang na sa West Philippine Sea. Ah. Namigay ng mga 62-footer FRP boat o fiber reinforced plastic vessel. Yan, maganda yan para at least naman. Di ba nakita yung pinakita ko sa inyo yung mga mangingisda natin, yung maliliit parang kayak lang yung daladala dala nila na nangingisda, maninisid, di ba? At least ito, kahit papano, marami-rami yung pwede lang mailagay, mahuli, tsaka hindi sila mukhang kawawa, di ba? Although alam natin na hindi talagang sapat yan, syempre, pero yung effort ng gobyerno para makapagbigay ng ayuda uh, at ng tulong ay nandyan. Hindi kagayong kay Duterte. <laughs> oh. Gayun din ang mga makabagong fishing equipment para sa mga asosasyon sa Central Luzon at oh. Ilocos Region. Kabilang oh. sa mga dumalorian si Senator Cynthia Villar. Pasalamat ka, Cynthia Villar, at isa ka sa committee dyan. Pero kung hindi ka committee dyan at nandyan ka, babanatang kita. <laughs> Ito ano to. Mala style rapid tulpo, ganon. Na rin chairperson ng Senate Committee on Agriculture. Oh, kasi ano siya committee siya Kung hindi siya committee dyan, pa lang siya dyan. Babasagin ko yan si Bilyar. Giniit niyang before dapat ang manguna sa pagbabantay sa mga manging isda. Nang sa gayon ay iwas tensyon. Ibaraw kasi ang dating kapag Philippine Coast Guard at Navy ang nakabantay na ang nagbabantay sa mga aming ngisda. Weh, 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 Mga kibuloy ka. Charot. Halak ka. Tawagan mo na si kibuloy. Sabi mo kay kibuloy, sumunod na sa bata, sumuko na. Isa ka rin, bilyar, kaibigan mo yun eh. Diba? Oo. Oh. Ay bifar. Oh. Kasi pag bifar, parang hindi militarized. Eh kasi... Talon nyo kay Robin. <laughs> Direct sa reporter's notebook yung mga ngisda natin inakyat yun nga, DJ Byron, yung live ko nung isang gabi, buong-buo yun, sinunog ko si Digong. Ang dami kong video pinakita, walo yata yun, na iba-ibang balita. 2018, 2017, 2019 na mga balita, sunog si Digong. Kaya lang, kinapirate ako. Halak ka! ba diba? Pero wala tayong magagawa. Kahit pa paano, may nakapanood nun. 3,000 na live viewers ko nun nakapanood. At least, alam nila yung totoo pag binobomba ba sila, nakakalaban sila, wala rin naman silang respa. Di ba palagi silang binobomba? Ano nakakatawa doon? Hoy, ano nakakatawa doon? Binobomba na nga, natatawa ka pa? Pa tubig. wala naman sila, may pambomba ba sila ng tubig na uh, pang, pang response? Wala rin eh, di ba? Nakakatawa doon. Hi, yung... Panay lang ang complain natin eh. nang gusto nyo? Gera rin, gano'n. May pasabit ka pa, Villar, ha? Parang uh, ang tono mo parang di-shit, -di Halak Hala ka. Tayo nga natin ng gera, eh. Ikaw, parang gusto mo mangyari, gano'n? Uh, ako, I just want to have peace in our country. Uh, gusto mo ng peace, pero andating mo parang hanggang ganun lang tayo, gano'n. Nakikita naman ni Philippine Coast Guard Admiral Ronnie Gavan ang ipinupunto ni Senator Villar. Pero hindi raw sa lahat ng pagkakataon. Eh, no. Ang ganda rin, ah. Uh, Oo. Oh, siya pa nga palakpak natin yung gobyero. Nagbigay ng mga bangkang ganyan, no? Ba, hindi... Hindi rin no biro ang ganyang bangka, lalo na fiber, fiberglass gawa yung bangka. Ay, ganyan. Nasa abutin din niya tayo ng 100,000 niya tayong ganyan. Pag nagpagawa ka ng ganyan o bumili ka ng bago, no? Sino yung mga manging isda dito o may kamag-anak o alam? ba? Diba? Kasi may napanood akong vlog na isang vlogger na bumili ng simpleng bangka lang inabot ng 60,000. ba? Diba? O, eto, alam ko ba, abuti ng 100 plus yan yung ganyang bangka. ba? Diba? O. Taon ay before ang magbabantay o. sa mga Pilipinong manging isda. O. Uh, yung approach po natin sa West Philippine Sea, ay uh, inter-agency, uh, whole of government approach, kung sino po yung Teka lang, parang naalala ko to. Sabi ni Cynthia Villar, dapat daw BIPAR daw ang uh, manguna sa mga mangingisda natin. Eh kaya nga nabomba yung mga mangingisda natin, di ba? BIPAR nga ang nagbabantay, nagbibigay ng mga langis-langis. Ano yung nire-recommend mo, Cynthia Villar? Paepal ka lang eh. <laughs> di ba? Oh. Di ba nababalita nga yan? Pagka ano, nag, na pumupunta yung B para magbigay ng tulong, ngayon lang natin nababalitaan yung ganyan ng gobyerno, no? ba? Diba? Oh, hello po, Tita Hilda Enriquez. Good morning po. No? Na, -na -nag nagbibigay ng tulong. Hanapin ko nga kung meron ganyan si Duterte. Kung nagbibigay din sa panahon niya ang BIPAR ng ganyang klaseng tulong, baka sabihin kasi ng mga DD shit unfair. O oh, sige, hahanapin ko. Kumalma kayo. Pag wala, sunog na naman kayo sa akin. Oh, tuloy bagay sa pagkakataon na sila po yung nasa front line. Ang hilo magtoto, 250 mga ganyan. O, biruin nyo yan, di ba? O, 250,000. Ilang mga ingis na makikinabang. Tapos ilang piraso yung binigay, di ba? Ay, sinusuportahan po natin. So, depende po sa sitwasyon yan. O. May pagkakataon na dapat be far. May pagkakataon na siguro mas magandang coast guard. May pagkakataon din na dapat siguro militar. Uh. Oh. Ayon pa kay Gavan, kapansin-pansin din daw na mas dumami ang mga mangingisdang bumalik sa paglalayag sa West Philippine Sea. O, oh, di ba? Kasi alin, nararamdaman, ito, ito, alam nyo, ito yung magandang, ano eh, uh, malaman ng lahat dito ngayon, ano. Kako, ang impression ko, ang aking, ang aking basa dito eh, Dahil sa ginagawa ng gobyerno, na pagtayo o pagpaninindigan sa ating karapatan hindi na usas sa teritoryo talaga yung sovereign rights na lang doon sa uh, sa lugar na yon rights mo para mangisda rights mo at yon ay yung uh, traditional fishing ground natin kaya yung mga kababayan natin mangisda lumakas na ulit ang loob na pumunta-punta na mangisda na diyan dahil alam nila na naninindigan yung gobyerno sa karapatan natin hindi kagaya ni Digong Oh, mangisda kayo diyan mga Chinese fisherman. Makuha kayo mga isda diyan pag napuno na yan, tunilad na yan. Come back home and fish again. Di ba yan ang sabi ni Digong? Oh. At uh, itong uh, mga about sa status ko, Chinese fisherman in Filipino fisherman is no one is bothering them. They can fish. Everybody happy. What the fuck? What Ito diba? kasing si ano, sino ka Dante? Ito yung si ano, si Maudegs. <laughs> talagang ano, Bistado ni Maudigs ay eh, bistado ni ano ni Derek Brady si Maudig sa katarantaduhan. Ah, oh, sabi ko baga sa inyo, malupit anya si Derek Brady. What? Halak ka. Ah, <laughs> <laughs> oh, tuloy natin. Uh, oh, game. Base sa tala ng Philippine Statistics Authority, nasa 175,800 Tumataas oh. Tumataas. Grabe, laki ng pagitan niya na. Ah. Oh. Tumataas eh, oh. Metric tons ang nahuling isda mula sa West Philippine Sea noong 2022. Oh. Dumami yan sa 201,900 metric tons noong 2023. Ang layo ng pagitan, ano? Oh, sa mga interesada pa, meron po tayo ditong ano, fragrance freshener. Oh, sa mga interesada, mag-message lamang po kayo sa ano, Facebook page ko po. Ito po yung hindi po bumabaho. Patuloy po bumabango. Basta lagyan mo lang ng laman. Hindi mauubaw. <laughs> Oh. Uh, Direkta po kayo mag-message sa akin Facebook page, okay? Uh, sa mga interesado po. Maraming salamat po. Ako po si Dante Maravillas. Bye-bye po. God bless. What, <laughs> What Charot lang. O, uh, natin. May mga na gustong-gusto akong nagdadante. Yan na, pinagbigyan ko na kayo, ha? Uh sa BIFAR, nasa 11% ng mga nahuhuling isda sa buong bansa ay mula sa West Philippine Sea. Oh. At dahil mas malimit daw ang pagpapatrolya ng BIFAR at ng Coast Guard, mas marami ang nainganyong bumalik oh. sa pangingisda. Mas malaki rin ang naitatalang huli mula rito. 'Di ba? Giit naman ni Presidential Assistant for Maritime Concerns Andres Sentino, multi-agency ang effort o dapat sama-sama ang mga ahensya na tutukang maigi ang pangangalaga at pagprotekta sa mga oh. isda sa West Philippine Sea. Sabi ko baga sa inyo, you see? What? <laughs> It's not just solely uh, security aspect like kaya, kaya nga itong initiative ng uh, Department of Agriculture helping our fishermen uh, uh, they will be motivated alam naman natin na uh, may mga challenges talaga in uh, their uh, livelihood na minsan nahihirapan silang magpapalaot uh -huh. so that's why uh, our government has uh, made sure na lahat na lahat na agencies of government uh -huh. are helping out Nagbabalita mula sa frontline Marian Enriquez News 5. Ah uh, palakpakan ah